So, hi guys! Welcome to my episode 2 of my vlog, which is the Arki series. So, ayun, sorry kasi medyo natagalan ako mag-shoot for this episode. Kasi ang dami kong ganap. Ang dami kong ganap sa work and ang dami ko rin ganap dito sa bahay. Kasi nag-makeover pa ako nitong workspace ko. And, ayun, so, ngayon, sa episode na to, hindi muna natin pag-uusapan yung boards 101 kasi naisip ko ano yung magiging content ng boards na yun. So, ngayon gagawin muna natin is magre-remake ako ng old plates ko way back first year, and then yun yung i-render natin throughout the process, and ayun, yun yung gagawin natin ng presentation boards. So, let's go! So, ayun, habang nagme-makeover ako nitong workspace ko, nakita ko tong old plate ko nga, and then ko nga na-realize na mas okay nga siguro kung uunahin natin yung content ng boards. So, ayan, ito yung plate ko. Way back, sa Mapua pa ako nito, nag-aaral. So, design to ko to, and then, ayan, ito talaga yung student number ko way back then. And, ayan, so, ang pangit ko mag-design nun. And ito yung pinakamababa kong plate. So, ay, tene, pangit. Pangit nung grade ko dyan. So, ayun, ang dirty. So, ang naging design concept ko sa plate na to is Indonesian vernacular houses, kasi super fond ako nun dati sa history of architecture namin, and pinagagawa kami ng beach house sa design 2 namin. So, ayan, di ba? Daming kulang. So, yeah. And then, ayan, ang pangit. So, I'm so sorry for this. Tanggalin muna natin. Punit. Ayan. Sorry, nilagyan ko ng tracing paper kasi nga, di ba, i-remake na natin. So, ayan, tanggalin ko muna. So, ayan yung tsura niya. Sobrang andaming wasted spaces. And sobrang napansin nyo, ayun nga, indicate horizontal dimensions, ganun. Label or areas. Walang label, di ba? Manghuhula yung prof ka ng spaces. Tapos, this is too many deck area, very inefficient. So, sobrang obvious naman na sobrang laki ng deck ko. So, wala pang direct access yung kitchen. So, ayun, kailangan nating i-remake to. And ito, iti-3D natin. Tapos, ayan, ito yung elevation niya. Gawang first year ba? Design to first year. I don't know. Ayan, no vertical dimensions. Kailangan may dimensions yan. Tapos ito yung other elevation view niya. And section na hindi mukhang section. Tapos, girl, tingnan mo naman yung perspective ko. Ano kasi to, champective. Tapos sobrang ngarag ako sa plate na to. So, improve, di ba? Improve. So, ngayon natin i-improve to. So, let's go. This is the outcome after revising the old plan. So, let's have a quick comparison between the new plan and the old one. Let's go! In-extend ko further yung living area para mas lumawak ito, kasi mas okay na mas malawak yung space doon. I also minimized the deck areas kasi sobrang inefficient nung sa dating plan. Nag-provide na rin ako ng direct access outside para sa kitchen, and nagkaroon na ng sariling toilet and bath at walk-in closet ang master's bedroom. Minove ko rin sa side na to yung common CR ng dalawang bedrooms. For creating the floor plan, sa AutoCAD ako gumawa. Then, you can import the DWG file here sa Sketchup. It's under File, then Import. Always make sure lang na same scale sila sa CAD at SketchUp
para less hassle sa paggawa ng 3D model. Ngayon, itatayo na natin yung walls ng beach house. First, sinelect ko muna lahat ng walls at ikakopy sila outside the main plan para gawing group. Para makopy mo yung selected surface, you need to press M. Then, Control. There are two options when making a group. Una is yung group lang, then yung isa, component. Ang kaibahan nila ay ito. Kapag nag-copy ka nung naka-group na object and you edit it, yung sinelect mo lang ang may edit. Unlike sa component, na kapag inedit mo ang isang copy, lahat ng copy ng object na yon may edit sabay-sabay. Advisable gamitan ng component sa mga objects na magkakatulad, like wall ng mga typical floor plans and windows. Para naman maitayo yung wall, you need to press P for push. Tapos, enter the desired height ng wall, and BAM! May wall ka na, kumare! You can double-click lang the mouse dun sa selected surface na gusto mong itayo para makopy niya yung height ng unang wall na itinayo mo. Since natayo na lahat ng walls, i-move na natin sila back to its original place. This time, gagawin natin yung mga door openings by again using the P command for push. Ginamit ko rin pala yung meter para mag-provide ng guide sa bawat surfaces. I also used yung line command, which is by pressing letter L. After ko magawa lahat ng door openings, binura ko lahat ng extra lines by pressing E for erase. A few moments later. Kung mapapansin nyo, may mga doors na siya and also windows. Bale, I downloaded it on Google Warehouse and ilalagay ko na lang yung mga link nung mga madalas ko kuhaan ng mga components sa Google Warehouse. Ginagawa ko this time yung bubong by using a plugin called 1000 Bit Tools. Important ang plugins kasi ito yung nagpapadali ng mga buhay natin. And ayun, ililink down below ko na lang din yung mga useful plugins.
In choosing a material, I usually import them from Sketchup Textures Club, and you need to register and become a member. Pero meron namang option na free, pero hindi mo lang makuha yung other maps for the material. But it's okay. Maka-download ka dito ng iba't ibang textures and materials na kung saan makakatulong para mas maging realistic yung model. Lahat ng ginagamit kong materials sa 3D models ko, dito ko kinukuha at dina-download. Sa pag-i-import ng material, these are the easy steps. First, punta kayo sa material panel, then click add material. I-browse mo yung folder kung saan mo sinave yung dinownload mong material. And another BAM! May bagong material ka na. Pagka-apply mo ng material, scale it as accurate as you can para dagdag realism points sa 3D model mo. To add more realism sa 3D model mo, imperfections make it perfect. Siyempre sa real life naman, di talaga pantay-pantay ang mga upuan sa dining table, di ba? So ayun, it's okay na sobrang di perfect yung pagkaka-arrange ng mga furniture mo. So, ayun na nga, nagawa na natin ng 3D model and nakapag-walkthrough na rin tayo. So, nag-render na rin tayo ng mga scenes na gagamitin natin for our presentation board 101, which is sa next vlog. So, ayun, abangan nyo kung paano yung basics and kung ano yung kumbaga, kung ano yung mga ginagawa ko tuwing nagawa ko ng presentation board for school projects and also for competitions. So, ayun, see you next vlog! Bye!